Good day sa inyo guys! Welcome muli sa panibago nating vlog ng Noah's Garage. Sa video ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-disassemble ng suction control valve. So kung may problema kayo sa idling ninyo, tumitirik kayo, no? Hindi maganda ang andar ng inyong sasakyan, most likely ang problema ay suction control valve ng inyong makina. Okay? So kung gusto niyo magpalit, ang video na ito ay para sa inyo. So bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa Alright guys, nandito ngayon tayo sa engine bay. Nasa right side tayo. Tinanggal na natin yung baterya. So nasan ba dyan ang suction control valve natin, yung SCV. So ito siya. Yan. Ito ang inyong suction control valve. So depende yan sa sasakyan ninyo. Sa Montero Sport Gen 2, dyan nakalagay. Okay, so makita nyo tight ang space dyan. Pero pag tinanggal nyo na yung baterya, meron na kayong enough space para matanggal yung ating SCV. So kailangan natin tanggalin ito para magkaroon pa tayo ng counting room, ano. So makikita ninyo, 2 bolt lang yan guys, no. So ito yung isang bolt. Yung isang bolt nasa ilalim. So yun yung medyo challenging sa inyo. Okay, magiging challenge sa inyo kasi wala talagang space sa baba. So kailangan nyo dyan ng medyo mahabang wrench. So gagamitan ko yan ng T-wrench. Okay, so itong bolt na ito ay Allen wrench ang kailangan dyan. Alright, so gamitan natin siya ng torque bit. Yun ang gagamitin ko kasi pag Allen wrench walang puwersa. Kasi yung Allen wrench ko ay single wrench lang eh. Masyado siyang maliit. So walang puwersa. Hindi ko siya mabubuksan. So itatry natin gamitin ng torque bits. Pero kung hindi kaya, hindi natin pipilitin kasi baka ma-round siya, no? So tanggalin natin to, itong connector niya. Naka-clip lang yan. Yan. So tinanggal na natin. Yan. Tago natin. Buksan natin to. Yan. Magkaroon tayo ng space. Kahit counting space lang. Malaking bagay. Alright. Yan. So para matanggal ito, itong SCV, kailangan yung tanggalin yung 2 bolt. Tapos ano na yan, tatanggal na natin. So may counting diesel na lalabas dyan. Kaunti lang naman. Okay, so tanggalin natin.
So guys, ito ang suction control valve ng Montero Gen 2. Okay? So, tinanggal lang natin siya using this Allen wrench tsaka ng T-wrench, no? Kasi walang puwersa, kaya kailangan mag-improvise para matanggal ninyo. Okay? So, ito ang suction control valve. So, ano ba ang suction control valve, guys? Ang role nito, guys, ay kinokontrol niya yung fuel pressure na pumapasok sa inyong engine, no? Commonly, mga CRDI engines, yung common rail direct injection engines, may mga suction control valve. So, regulator siya. So, sa loob na ito, so makita ninyo, yung parts niya, meron siyang dalawang o-ring para hindi mag-leak yung fuel. Tapos kung, ewan ko lang kung nakikita ninyo ito, yung nasa loob, yan yung pinaka-valvula niya, yan yung nag-open and close. So, kapag umaandar ang makina ninyo, at tinapakan niyo yung accelerator, nag-open and close yung valvula na yan, yung valve na yan, para magbigay ng counting amount ng fuel sa inyong engine, para umandar kayo. So, para siyang ano guys, so isipin nyo para siyang throttle body. Kaya kapag nagbibigay ng hangin, yung throttle body sa engine niyo, nagmimit yung fuel tsaka yung hangin. So, ito naman yung part ng fuel, itong suction control valve. Okay? So, ang paglinis na ito guys, hindi na natin lilinisin, sabihin ko na lang sa inyo kasi wala namang problema itong suction control valve ko, no? So ito ay for demonstration purposes lang. Kung may problema kayo sa idling, namamatayan kayo ng makina o kumakadyot ang inyong sasakyan, most likely may problema kayo sa inyong suction control valve, barado na. So ang paglinis na ito guys, yung iba binabaklas nila, tapos nililinis nila yung loob. Pero kung di nyo alam yun, yung iba naman ginagawa, binubugan ng hangin ito, itong butas, tapos ni-sprayan ng brake cleaner. Yun yung ginagawa nila. Pero kung kaya naman ng budget ninyo, at nakita naman talaga na ito ang problema, suction control valve, mas maganda na palitan nyo na lang yung suction control valve ninyo. Kasi over time, nasisira din naman talaga itong suction control valve. Bakit? Kasi ultimo, maliit na residue na hindi na filter ng fuel filter ninyo ay bumabara dito sa valvula na to. At kapag nagbara ito, masisira na ito. Kung hindi nyo alam gawin ito, hindi nyo alam magbaklas, wala kayong tools, hindi nyo siya magagawa. Kaya mas maganda na bumili na lang kayo ng bago. Okay? So, ito ang suction control valve. So, marami kasi sa inyo nagre-request kung paano palitan ang suction control valve, nasaan ang suction control valve, paano baklasin. So, ganito yan guys, no? Sana na naituro ko sa inyo. Okay? So, kung magpapalit kayo ng suction control valve, ganito lang. Ganito lang magpalit ng SCV. So, ibalik na natin.
So, ganun lang mag-replace ng suction control valve ng inyong Montero Sport Gen 2. So, kung hindi Montero ang sasakyan ninyo, kahit anong diesel cars, pares na pares lang ng procedure yon guys. Ano? So, sana may natutunan kayo, nagustuhan ninyo ang video na ito. Pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo guys. Ano? Maraming salamat sa panonood. Sa uulitin.